Ayan, customer natin, Toyota Revo. So, kulang sa prion. Hanapin natin. Lilinis na rin natin diretso. Ayan, so, umpisahan natin. Lahat? Ilang sa'yo ano? Matagal sa ano? Ako rin. Kalas na natin. Yan. Bali nakalas na nila kanina yung sa taas. So yan, ito yung evaporator nya. Bali i-cleaning natin siya. Tapos i-leak test. So ayan.
Ayan yung leak ng evaporator. Yan. Pakapalitan natin sa may-ari. Yan. Yan. Yan ang leak ng evaporator. So, ayan. Pakapalitan natin siya. So, ayan. Para sure. Check rin natin yung compressor. Para sigurado. Check natin kung may leak. So, ayan. Kakalasin mo muna yan. 15 minutes later. Naligtas na natin itong compressor. Ayan. Wala naman siyang leak. Ayan. So, iakabit na natin yan. Lalagyan lang natin ng konting langis. Ayan. So, yeah. Two hours later. So, ayan, yun. Ito na yung bago, yan. Napalitan natin to. Ayan. So, ito na rin yung dryer niya. Kasi, yung flashing natin ito. Kailangan natin palitan ng dryer. Ayan, dryer. So, ito yung dryer. A few moments later. So, ayan, nakabit na natin yung bulb. Naligtas na rin natin. Bali, kaya naligtas natin. Kasi dito sa mga dugtungan, baka maaaring magkalik. So, yan, naligtas natin. Wala naman. So, ikakabit na natin sa housing. Tapos, yan, salpak na natin. So, ayan. Ayan, bali, hinabit ko na yung evaporator. Yan, ayun na siya. Ayan. So, ayan, ikabit na muna namin. So, mamaya na lang. Ayan. Tapos, ayan. Bali, tinatanggal na rin kaya rin yung lumang dryer. Ayan. Just flashing siya. Flashing na natin. So, bali kakabit na yung dryer dyan. So, pati yung fittings, sinakabit na rin yung evaporator, kinakabit na rin. So, vacuum na lang, tsaka leak test, tapos yan, kakargahan. A few moments later. More moments later. Ayan, so ayun, kakarga na tayo ng free yun. Ayan, kakarga na tayo.
okay na. Ayan. Nalagyan ko siya. Ayan, malamig na. Ayan. Ayan, pati yung rear malamig na rin. Ayan, okay na. So ayun, nagdagdag pa na kami ng ano, auxiliary fan. Yan, sumasabayan pa nag-on yung aircon. Ayan, nakantayin natin. Yan, nag-automatic kasi yan. So ayan, dagdag na yan, tulong sa ano ng aircon ng Revo. Ayan.